they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin na 10:21 PM, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, may katanungan na tumatak sa aking isipan ang ating letter sender. Ang katanungan na yun ay, deserve ba ng isang taong paulit-ulit nang nasaktan sa pag-ibig at naging isang single mom na mahalin ng totoo? Ang tanging sagot ko lamang, kabisyo, ay oo. Deserve pa rin ng isang single mom na paulit-ulit na nasaktan sa kanyang mga relasyon na mahalin pa rin ng totoo. Mga kabisyo, ang pagiging isang single mom ay hindi po kabawasan para sa isang babae. Hindi po kabawasan na kung paano dapat natin siya tratuhin ng tama at tapat. Ang pagmamahal po ay walang pinipili na estado ng isang tao. Maging mayaman, mahirap, single mom, o ano man itsura ng tao niya. Basta alam mong nagmamahal ka ng totoo, hindi mo iisipin kung ano man po ang estado nito. Mga kabisyo, kanina po ay nanghingi po ako sa inyo ng mga komento na pwede nyo pong ipadala sa ating Facebook page na DJ Titan Jello. Kaya po babasahin ko po ang inyong mga komento ngayong gabi na to. Sabi po ng isang kabisyo natin, sa kwentong binasa natin ngayong gabi na to, Jade, ang bata mo pa, pero ang dami mo na kagad pinagdaanan sa iyong buhay pag-ibig. Naway wag mong madaliin ang iyong paghahanap ng tamang tao at maging aral na sa iyo yung mga maling naging desisyon mo. Mag-focus ka muna sa anak mo, sa sarili mo, upang sa ganoon ay maging maayos ang iyong buhay. Sabi naman ng isa pa nating kabisyo dito na si Joy, ay mga kabisyo at DJ Titan Jello at DJ Raketera, ang masasabi ko lang po sa ating letter sender ngayong gabi na to, inaway maintindihan niya kung ano ba yung aral na dapat niyang matutunan sa mga naging desisyon niya. Meron na po siyang anak. Hindi niya na muna dapat po iniintindi ang magiging buhay pag-ibig niya. Ang dapat iniintindi niya po ay yung buhay ng isang bata. Bata na papalakihin niya, pag-aaralin niya at bibigyan niya dapat ng magandang buhay. Dahil siya mismo ang nagsabi
na naging broken family na po ang kanyang family. Kaya kung sa ganoon, bigyan niya na lang po na maayos na buhay kung hindi niya po kayang bigyan ng buong pamilya. Sabi naman ni De Leon, "Hi DJ Titan. Kamusta po kayong lahat? Para po sa akin, gusto ko lang pong sabihin na hindi kabawasan ang pagkakaroon ng anak upang mahalin ng isang lalaki muli. Isa rin po akong single mom at naiintindihan ko po ang katayuan ng ating letter sender. Kaya ang masasabi ko lang po, mahalin mo muna ang sarili mo pati anak mo at darating na lang yung taong tunay na magmamahal sa iyo. Yun lamang po, maraming salamat mga kabisyo. Mga kabisyo, marami pa po nagpadala ng kanilang mga komento. Marami pa pong nagbahagi ng kanilang mga saloobin. Pero sa ngayon po mga kabisyo, ating saloobin muna ang ating babahagi sa ating nabasang kwento ng ating letter sender. Tulad nga ng sinabi ko mga kabisyo, oo, ang pagiging single mom ay hindi kabawasan sa halaga ng isang babae bilang kapareha naming mga lalaki. Sa katunayan mga kabisyo, isa to sa mga nagpapatunay na kung gaano ba katanggap at kamahal ng isang lalaki yung babae na yun. Dahil hindi man niya tinignan kung ano ba ang nakaraan, bagkus tinitignan niya kung anong pwede nilang magawa sa hinaharap. Para sa akin, ang mapapayo ko lang po sa ating letter sender ngayong gabi na to. Tama po ang ating mga kabisyo na nagbahagi ng kanilang saloobin. Maging prioridad mo po ang pagmamahal mo sa iyong anak. Maging inspirasyon mo siya upang mabigyan siya ng maayos at magandang buhay. Upang sa ganun, maramdaman niya na kahit naging broken family, hindi pa rin pinabayaan ng katulad mong inang nagmamahal para sa kanya na mabigyan siya na maayos at masaganang buhay. Jade, naway itong kasama mo ngayon na lalaki na binabanggit mo sa amin na bago mong boyfriend, naway yan na nga yung tamang tao upang makasama mo sa buhay. Makasama mo hindi lamang mapasaya ka, kundi makasama rin ng iyong anak. At naway patuloy na gawin ng boyfriend mo ngayon na mahalin ng iyong anak. Dahil madali kang mahalin, Jade. Ang pinaka mahirap ay yung mapakita hanggang dulo ng isang lalaki yung pagmamahal niya doon sa bata. Maging kadugo o hindi man niya to kadugo. Pero kung mapakita man niya yon, siguro siya na talaga yung tamang lalaki para sa iyo.
Tamang lalaki na makakaintindi sa iyong kalagayan at sitwasyon. Mga kabisyo, kung meron po kayong mga kwento, maaari po kayo magpadala sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Malay mo may isang umaga o isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa dito sa aming programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Muli ako si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.